Price LCC for lunch. Value meal, Shanghai. Ayan po. Like natin, we have an array of choices para sa mga Filipino dishes. This is Ina's Vlog, my day-to-day experiences in life. This is Ina's Vlog, my advocacy, my music, my stories. This is Ina's Vlog. Let me share with you my world. This is Ina's Vlog. Food is life itself. Ang pagkain ay buhay. Kaya enjoy the food. Let's celebrate food every day. Lutong-Bahay man niya o in order. Kagaya nito ang gagawin ko. Lutong-Bahay po ito. Laing o ginataang gabi dito sa Bicol. Usang-uso po yan. Almost everyday noon, nung bata pa ako, niluto natin ito. Ang sarap tayong ulam ng gabi. Laing dito sa amin. So ito, panay gata dito sa Bicol. Kaya nga tinatawag na Bicol Gata Republic. Ayan na, oh. Yan ang pagluto ko. I hope na na-enjoy nyo yung aking video. Even the boiling part, like that, make small holes on the mixture, then let it boil uncovered. And now we cut the Very good. This is our specialty here in Bicol. Heavily is cooked in coconut milk. Sometimes we try the version or this one, the fresh version. That is it. Yeah, so put some sugar, then gata. Mamaya. Pour the coconut milk. Tatakbi ko po yan. And let it boil. Bago natin ihalo yung mga vegetables. Pag kumulo yan. Uy, halo natin ito. Sarap yan. Palasa. Kurakti. And talbos sa kamote. Kamote kanin. Let's go! Kamote kanin. Oh. Tagal maluto yan. Ito. Sarap ng lasa niya. Parang karne. Halo na rin natin ito. Isa na. Sarap po yan. Dapat ito yung kamutong taco. Ito. Kamutong taco. Ang gapa. Oh, well done. Ito na pa. Lulutuin ko sa maura na panahon. Yan. One. Two. Hola. Para hindi malagsa. Tapos igisa yung sardines para hindi malagsa yung sauce niya. Ito na po ang gata.
Let it boil. Pakuloan lang. Bago ito ihalo. And rich in vitamin B and some of our protein needs in our body. Malunggay. Tada! Opo. Before ako umuwi, ito muna ang gift ko sa sarili ko ngayon. October 30. Ba? May 31st pa bukas. Oo nga, no? We're now going to cook this chicken nuggets. Yes, it's well done. So, happy birthday, Manay. How young are you? Preparation is going on for the birthday celebrator. Asan si Manay? Sit! Yes! Ito may ano yung sa may sukli na may ulam. Wow, pang malakasan. Ay, ang dami nito. Kasya kaya? And... Oh, ha? Yan, mainit po yan para madaling baluto. Ganyan lang ang magic sa pansit. Oyster sauce na lang, sapat na. Malakas ang oyster sauce. Yan. Walang bayad to, hindi ito advertisement. Yun talaga ang gusto ng mga Pinoy, yung oyster sauce. Si Juan Evil. Abong ang paritrato. This is the news. Pandaka Pigmea, smallest fish in the world. Frog buhi. I'll make it tortang tabil. Alula para sa tortang tabil.
Let's eat. Bon appetit. Bago mamingwit. Itong dalag ang niluluto. Yan. Let's prepare it for lunch. Masyadong madulas paglinis ng dalag. Ayan. Nilalagyan niya ng abo. Ang ganyan. O ba? Yan. Galing. Yan, pag pinagano'ng madulas, madali na yung pagkaliskis sa dalag. Wow! Almost done! Woohoo! Oh. Bon appetit! Ito yung natural na shrimp dito sa tubig tabang. These are ulang. Buyud. From Baliwag Nuevo Creek. Sapa-sapa. Opat siya. Halabos na ito. At last for mata. Yan, ngayong Sabado, it's November 19, 2022. This is Ira's Vlog. Please share, subscribe, comment, and like. Thank you very much. Mwah. This is Ira's Vlog.